Hi mga moms! Good day! Hello sa inyo. So baka nagtataka kayo or napapaisip kayo bakit nakalabas itong aking mga gamit o yung aming mga gamit sa pag-make up. Dahil today, tomorrow pala. Today is aalis kami going to Hingoog City dahil may kliyente si Break Me to Life ng wedding. So, sinama niya ako and si Marian Ambiciosa para mag-ayos ng entourage. Including hindi pala entourage. Actually, yung bride, yung dalawang nanay, at saka bridesmaid. So, the rest of the abays or secondary sponsors or iba pa mga bisita na gusto magpaayos, doon na namin sila aayusan. Pero for the meantime, aayusin ko muna to para i-ready dun sa aming 5 kliyente. Okay? So, gusto nyo malaman kung ano yung mga dadali namin at kung ano yung mga gamit na meron kami, gusto ko na i-share talaga sa inyo. No? Pero bago yan, nakaready na ang aking malaysa. So, para pag pinakita ko sa inyo, i-direct na natin siya sa ating lagayan. Para isang bitbita lang kami. Ganun. Ooh. So this is my maleta na regalo ko sa akin ni Sister Vanessa from the Road Trippers. Gusto ko muna yung aking para makita ko sa inyo yung mga gamit na meron ako. So bago yan, set up na natin siya. So first up is yung ating mga accessories. Nagdala ko ng mga accessories if ever na wala sila. So at least meron tayo. Nandito yung mga earrings ko, yung aking mga bracelet. Yan. Makikita nyo. Diba? Para kompleto tayo. Pag kailangan nila, meron tayong papahirap sa. Mali mo naman, di ba? Mga generous sa mga taga-Hingoog. Magbibigyan tayo ng kaunting tip. So kung kayo ay nagtatanong kung magkano yung, o gusto nyo malaman kung magkano yung aming PM sa pag-make up ng package, PM is the key. Bumabiyahe po kami basta the price is right. Why not? If the price is right. So, dito ilagay ko na accessories. Ito ako na ito. So, meron kami mga extra foam for makeup. May brush pa pala ako. My mini brush. So, diba? Bumibili ako ng mga mini brush kasi para if ever na yung mga damit ay plain. Ayan, diba? Mapaganda natin na kaunti. Mabigyan natin siya ng elegance. Ayan. So, ilalagay ko siya sa isang lagayan. Nakalimutan ko na po kung sino yung nagbigay sa akin itong bag na to. Thank you so much. Actually, pang rampa siya. Parang pang lunchbox na pang manicures at saka. Pero ang ganda po niya na. Thank you so much! Okay, next is yung mga extra natin false eyelashes. Actually, parang mahahaba nga ito. Hanap ako ng iba, baka meron pa. And nagdala ko ng ito yung mga extra hair. Baka kailanganin. So, i-clip mo lang yan. Tatali lang yan. Kasi yun na. Suklay-suklay yun na. Minsan kasi mas maganda yung ganito, mas mabilis, para hindi masyadong hassle. Baka lang naman magusto. And meron din tayo ng mga pang bands. Ako gusto ko talaga to kasi nakaset na yung curl, yung ibo-volume na lang siya. Parang lalagyan na lang siyang ng aura. Okay
okay na siya. Mas mabilis na siya. Then, syempre yung ating mga spray net, hairspray. Yan, mga hairspray. Actually lang, unti na lang yung laman ng isa kaya kailangan makabili ka niya. Dahil wala na ang hairspray. Para hindi siya kalat-kalat ba. Next is itong ating mga makeup. Papakita ko sa inyo itong mga makeup. Ito, galing kay Mami May isang set. Or Ate Macy yata. Itong ating isang set ng lipstick. Diba? Nawala na yung ibang shade. Sa malamang yun na walang shade. Yun yung maganda. So, dito, buti na lang nalabahan ko na bago laban naman yung mga brush. Ayan, dapat ganitong lashes lang. Yung hindi ganun kakapal. Ayan po. Diba? Yung para magmumukhang natural lang yung look. Mas okay siya. So, ano tinihaan? Ay! So, dito na yung ating mga brushes. Yung ating teeth comb. Yung paddle brush ko pala. We also have paddle brush. So magdadala ko ng extra para if ever hindi kami mag-agawa ni Marian and nila Britney sa ating diba? Tatanggal pa natin buhok para sa ating pag-style ng buhok. Yan. So hindi na isang bag to, no? Hindi dalawa kayo. Kasi dito, nandito na yung foundation, yung ibang colorete. Yan, no? Ito kasi yung kay Britney. So, the other case, briefcase is mine. Hi, Brit! Britney! Tanawa to. Baka pwede na to. Pwede ba to? Marunong akong kabit niyan. Or ito. Yeah. Okay na rin to, diba? Ganun. At importante hindi masyadong. Idara tayo ng mask mo. Ikaw mag-makeup sa bride? Ikaw. Hair lang ako. Ako mag-hair sa unahin mo muna yung makeup para makapag-makeup ka ako sa dito na yung iba, may brush powder, setting spray, setting spray ng makeup. Okay pa ba to? Okay. Sure ba? Ang foundation natin, May light naman din. may stock ka pa dyan? Wala nga. Wala tayo liquid. So dadaan tayo ng Watson sa Balingasag. We really have to. May tandaan. So wala na rin kami foundation yung blend na nalagay. Yung ibang ganito, bawas na to. Oh. Wala nga sa akin ganyan. Ikaw yung naubusan? Wala akong ganyan. Bakit? May binigyan niya hindi kasali, diba? So binigay ko na lang. Wala yung dalawa pa naman, oh, yung ginagamit ni Brenda. Yun ang nawala. Baka nandun sa itim. So isang maleta ko na lang para wala kang kasi. Ayaw mo palipat dito. Yun lang. Sabi kasi huwag ipili. Tsaka towel. Wala akong towel. May black na tawag. Para iyan. Wala. Nandun kay Brenda yung black na towel. Or dark. Kay Brenda yung black na towel.
Didilo, kinalat mo na naman. Ito. Pre. Didilo? Didilo? Hindi na kasha. Parang isa prank yung mali-malita natin mga moms. Ito na lang. Ganda. Naribili na lang ako. Huwag ito na. Yan. Pang ano na. Punta kang DIY. Ilagay ko sa makeup. Punta kang DIY. Huwag ito na. Okay naman to. Ayaw. Hindi na kumalata. No. Okay na to. Pang ano lang sa makeup. Yung brush na gagamitin ko sa brightness yung bago. Nandiyan sa'yo? Bumili ko Amin na. Ano ba sa taas? Mamaya na. Ay hindi, magpakpak naman ako eh. Eh, sasabay ko na dito. Dito ko na lang yung bakong damit. So, nagdala ko ng blower. Ito yung, hindi nakikita yung setup eh. Yan. Ay, extension. Extension. Ako extension. Ayan lang sa taas. Yun mo na, ay, hindi ka, marami yan. We have blower, isang plancha, dalawang plancha. Ito pwede ito panlalaki sa groom. Kaya bumili ako ng ganito, yung manipis lang siya. Yung ganyan po. Pang groom. Isa pang plancha. Wala ka na ang plancha na? Ha? Wala na yung plancha mo? Yan. Meron tayong pang curl. Kompleto ko nito. Saglit. Di ba may pang-curl? Hindi mo nakita yung pang-curl na binili namin? Ewan ko, wala pa sa akin. Wala pa dito. Yung itim. Matagal na yung naka-order namin ni madam. Wala pang binibigay sa akin. Yan lang yung mga gamit. At meron tayong wavy. Isa to sa mga favorite ni Brenda. Kasi ano to, yung parang yero. Beach wave. Baby lang. Eh, nagdala rin ako ng steamer. Photoshoot. Ito gagamitin mo natin. Yung ano ba? Pang ano bitaw niya. Photoshoot niya. Kung mahaba yung buhok niya. O maikli, okay lang yung parang ano lang. Yung kagaya ng sagid na pink ba? Ha? Pati di ba kasi binigay sa yung picture para naman magkaroon tayo ng idea? Paano yung tsura nung aayusan natin? Hingiin mo na. So, yan yung ating mga gamit. Saka extension yung... Ibaba mo na rito para okay na. Mamaya may maiwanan na naman. Nasa isang bag ko mga to kasama ng extension. Isang bag lang talaga to kasi para pag nanghihiram sila, isang lagayan lang. O, diba? Dahil hindi na yung madadala. Siyempre, mga hairpins, tsaka pang-clip ng buhok. Meron tayo. So, hindi natin ano yung ibang gamit. Hanapin ko pa yung ibang gagamitin ko. Diyan lang muna kayo. Siyempre, meron din tayong mga rollers sa buhok. Yung mga rollers tayo sa buhok. Siguro madadala ako ng mga ilang piraso. Kasi priority naman namin is yung bride. Kung mabigyan ng volume yung hair. If ever na itong mahaba yung hair niya or pwede natin gamitan ng volume yung hair. So, magdadala ako ng mga ilang piraso. Meron akong small size niya, no? Yung mga ganito kasi, ka-cute, at saka yung malalaki. So, this is it mga moms. Nagdali na rin ako ng aking outfit na gagamitin ko on that day. So, it's time to close na. Ay, balik pala. Sa other side. Sira yung zipper eh. Yan.
So hopefully wala tayong naiwan. At kompleto yung ating mga gamit. See you, Hingaog! Good luck sa amin. Good luck sa hindi ako marami sa pag-ayos. Kasi pag ganyan medyo hindi nervous ako. Bye! Mga nyo kung ano magiging itsura ng mga aayusan namin.